Alam mo na ba yung balita kay Dimse? Oo, nabalitaan ko na. Nasagasaan daw siya. Halos mabura daw yung mukha niya. Hindi na makilala. Ang bata-bata pa niya. Namatay agad siya. Ha? Si Dimse daw nasa barangay hall. Tapos ikaw yung kwento mo, na disgrasya siya. Sino ba talaga ipapaniwalaan ko sa inyo? Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Rega mo tigas tuwi, ang korta ko, ang kapagpatinsol ko, kapag gasolina. Ito nagbiyage. Baak, may balita ka na ba kay Dimse? Speaking of Dimse, good news Mercedes. Ano namang good news yan? Sabihin mo na kitde. Si Dimse mo, meron na, nahanap na siya. Talaga? Asan nga ron siya? Andun sa barangay hall, binabantayan ni Kagawad. Bakit nasa barangay hall siya? May bahay naman siya. Tsaka Baak, baka pinagtritripan mo lang ako na meron na si Dimse. Kung wala kang tiwala sa akin, di puntahan mo sa barangay hall para makita mo. May pagkapilyo ka kasi. Kadalasan, puro kabiro. This time, seryoso na ako kasi naawa din ako sa tao. Bakit pala nasa barangay hall siya? Nakausap ko kasi si Kagawad na kung pwede doon muna sa barangay hall para mayroong magbantay sa kanya. Meron naman si George Yun nga yung problema. Inutusan namin si George na hanapin si Dimse. Kaso si Dimse naman ang unang dumating. Wala ba kayong kontak kay George para masabihan siya? Wala. Tsaka wala namang cellphone yung tao. Babalik din yun pag naubusan ng allowance. Alam na ba ni Andres na dumating na si Dimse? Yun ang hindi ko alam. Hindi ko pa nakikita si Andres eh. Puntahan kaya natin si Andres para ibalita. Kasi baka nag-aalala din yun. Nakikita mo naman na may ginagawa ko. Tsaka na yan. Pwede mo naman ituloy sa ibang araw. Hindi nga pwede. Kasi baka makita na naman tayo ng sweetie pie ko na magkasama tayo. Baka magselos na naman yun. Bakit? Wala naman tayong relasyon Ba't siya magselos? Babae nga ni. Siyempre, nagmamahal lang yung tao. Kaya naiintindihan ko naman kung bakit siya nagkakaganon. Asan pala siya? Ba't hindi mo siya kasama? May pinuntahan, may inaayos na papel. Bakit? Mag-apply ba siya ng trabaho? Ewan ko dun. Hindi ko naman tinatanong. Dapat kasi sinasamahan mo pag ganyan na may nilalakad. Kaya nagtatampo sa'yo yung tao Baka mamaya, nakikipagkita na yun sa iba. Ikaw din. Subukan niya lang. Iba magselos ang isang baak. Puraw latan Paano naman magmahal ang isang baak, ha, Aber? Simple lang. Kung gano'n niya ako kamahal, I'll give it twice. More and so on and so on. Baak, mabait ba si Gunyang? Yun nga yung nagustuhan ko sa kanya eh. Besides, maalaga. And mostly, supportive siya sa mga ginagawa ko. Wow, ang swerte mo naman. Siyempre kaso siya atang minalas kasi pumatol siya sa lasinggero. Charot. Iwas-iwasan mo na kasi ang kakainom. Tumatanda ka na, Baak. Mamaya, magkasakit ka niyan, kakainom mo ng alak. Kitnaimas nga raw, tsaka mahaba daw ang buhay ng lasinggero.
Sino naman sa'yo nagsabing pangpahaba ng buhay? Wala, ako lang. Sinasabi ko na sa'yo, Baak, walang magandang maidudulot yung alak, lalo na kapag sobra. Pinapangaralan mo ako? Nanay ba kita? Sinasabihan lang kita, baka sakaling tumino ka na. Para lang din naman sa'yo yung sinasabi ko. Winto ka di. Apo. Mas mahirap naman kasi na tsaka kahihinto kapag may sakit ka na. Tinungtungan ti tao nang kutuloy ng pasater aramidi ko. O sige, aalis na ako. Pinapauwi mo naman na ako. Mercedes, saan ka galing? Wala kang pakialam. Ukis ti sa banan, nagdamdama ka lang sungsungay. Kaya kung magdamdama ka rin. Hoy, Andres! Alam mo na ba yung balita kay Dimse? Oo, nabalitaan ko na. Nasagasaan daw siya. Halos mabura daw yung mukha niya. Hindi na makilala. Ang bata-bata pa niya. Namatay agad siya. Ha? Totoo ba yan, Andres? Oo. Yun kasi yung binalita sa akin ni Brian. Asan si Dimse ngayon? Yan nga hindi ko alam eh. Kaya nga pupunta ako kila Bakayo para ibalita ko. Hoy, Andres, uminahon ka lang. Kakagaling ko lang kila Baak. Naguguluhan ako sa inyo. Bakit? Ano akala mo? Umiiyak ako? Sinisipon lang ako. Ba't ka naman naguguluhan? Ang layo kasi ng kwento mo sa kwento ni Baak. Hoy! Saan ka na pupunta, Andres? Bakit? Ano ba kasi kwento sa'yo ni Baak? Si Dimse daw nasa barangay hall. Tapos ikaw yung kwento mo, na disgrasya siya. Sino ba talaga ipapaniwalaan ko sa inyo? Basta ako, nagsasabi lang ako ng sinasabi sa akin. Saka anong gagawin ni Dimsi sa barangay hall? Eh may bahay naman siya. Nakiusap si Baak kay Kagawad. Napansamantala, dun muna sa barangay hall si Dimse kasi wala siyang kasama. Ay, ganun ba? Loko yung Brian na yun ah. Iba yung kwento niya sa akin eh. Paniwala pa naman ako sa mga sinasabi niya. Ano kaya, Andres, kung puntahan natin si Dimse dun sa barangay hall para makita natin yung sitwasyon niya? Tama ka dyan, Mercedes. Para makita natin kung sino nagsasabi ng totoo sa kanilang dalawa. Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Tara na ah! Sandali lang. Kila Baak sana ako pupunta eh. Anong gagawin mo doon? Busy yung tao. Papasalamat lang sana ako sa kanya. Bakit? Ano bang ginawa niya sa'yo? Nalasing kasi ako. Siya kasi yung nag-atid sa akin sa bahay. Kung hindi siya dumating, may nangyari na sa akin masama. Sino naman yung kaibigan na papabayaan ng kasama? Kahit ako yung nasa sitwasyon nun, gagawin ko yun. Gagawin ko din kung ako yung nasa sitwasyon niya. Baka mapagsamantalaan pa yun, mabarteksuna eh. Grabe ka naman, Andres, sa pagsamantalahan. Hindi ko naman ibababa yung pagkababae ko nang dahil sa kanya. Eh malay ko ba? Kahit ganun yung itsura ng taong yun, maraming nagnanasa sa kanya. Iba yung apil nun eh. Oo nga, Andres. Tsaka, ba't ganun yung taong yun? Kapag tinititigan ka niya, tsaka nakangiti, parang may gustong ipahiwatig. Aba, malay ko. Baka daw babato na. Ano yung babato, Andres? Ay nako, wag mo nang alamin. For the boys only lang yun. Sige, diyan ka na. Pupuntahan ko muna si Baak. Ano kaya yung babato na sinasabi ni Andres?